Okay, I'm back na. And, pasok tayo sa Embers. In-invite ako ni Kuya Strange. Tapos, ayun, basta yun. Naiwan na ako iniwan na nila ako, nahuli ako. Ngayon lang nakapag-join, tapos sila may netherite na. Diba? Gano'ng kahapde. Ayun, daming tao. Ay, ang daming players. Si Kawailin. Ulo, dapat daw, 1,000. Hindi ko kasi nag-gets yung instructions ni Kuya Kudo. Sorry. Pero pinanood ko yung video ni Kuya Selimash. Ayun, gets ko na. Okay lang. Basta yun, kailangan natin mag-grind. Kasi mahuhuli na tayo. Ang sobra-sobra. Pa naman ako sanay maglaro mag-isa. Yan, tapos na. Uy, ano to? Tinatanim to, diba? Tanim natin yan. Wait lang, may pagkain na agad tayo. Uy, don't leave me! Diyan ka lang. Asan ang stick? Ayun. Yan. Are you ready? Gagawin kitang lechon. Ay! Ay! Yan, okay. Uy! Ito, yummy ka. Tabi. Saan po ba may pagkain? Patay gutom ako eh. Swimming. Uy! Gusto ko na to, kaso mahirap. Yan, huwag na yan. Hanap na lang ng cave. Ay, ito. Ulo, gabi na agad. Ano yun? Magkukulong ako. Diba naka-hard out to? Nakita ko sa video ni Kuya Selimash. Ano yun? Ganun yung tunog nun. Wait, naduduwag ako. I'm all alone, mga mare cakes. Wait lang. Ito lang tayo, lang tayo dito, magkukulong. Kasi naka-hard. Ang dilim. Ano yan? Wala akong makita. Ayan. Tapos ito. Tapos, ayan. Tapos, butas! Ay, umaga na. Umaga na agad. Okay na yan. Kailangan na natin mag-adventure. Let's go. Nanonood ako ng live ni Kawailin. Naan natin konti. Yan. Tatambay tayo sa live ni Kawailin. Chat tayo kay Kawailin kasi naka-live siya. Ayan. Naglalag pa ako. Tagal dumating kay Kawai. Lipad. Ay. Mali. Langoy. Yon, langoy. Uy, chicken. Gagawin kitang ano. Ano bang ulam pwede dito? Basta andok. Ayan, panda. Hoy, wait lang. Kailangan ko siya pakainin. Baka nagugutom siya. Yan. Oy, ba't kalag? Ano naman to?
Ayan. Ito, gusto mo? Tingin mo ka. Normal. Yan. Kain. Ka na mag-heart. Wala ka namang ka-partner. Bawal yan sa New Year. Bawal ang ka-partner. Wala pa akong cave na nahanap. Wala din akong boat. Kaya gagawa ako ng boat. Uy, ang taba ko na. Hindi ako kasya. Aray, taba. Ayan. May boat na tayo, okay. Let's go na, maglalakbay na tayo. Out of the world, bye-bye. Hoy, hala, ano yan? What the heck? Huwag nyo kung aanuhin. Tabi. Bye-bye. Bye-bye. Wag ako. Bye-bye. Wag ako. Ay, wag. Balik. Pabalik tayo. Balik. Ano kayo, army? When I grow up. Pagkain. Uy, pinatay ko yung asawa mo. Deserve niya yan sa New Year. Ala, gabi na naman. Aray ko. Hoy! Yung boat ko. Ba't nawala? Ano yun? Hala, yung boat ko. Ba't nawala yung boat ko? Hala, paano na ako maglalakbay nan? Yun, oh. Uy, ano ba yung tunog na yun? Natatakot ata to. Yan. Papasok pa tayo. Malalim ata to, ah. Oops! Malalim nga. Gusto ko to. Takam ako sa, iron. Tinin. Wait, gagawa muna ako dito. Ang dami eh. Wait lang. Kailangan ko ng ayan, chest. Dito muna tayo, syempre. Baka malaki-laki to eh. Hindi, kailangan ko to. Let's go. Tayo sa tubig kasi. Lalayo tayo sa monster, syempre. Oh! Takbo! Ayaw tumakbo. Bebe! Bebe ka, bebe. Layo. Oh, may tatay, layo. Layo ka dyan, layo. Patay. Patay. Laban. Char, yung nanay. May nanay. Yan, patay na nanay. Yung tatay ay lolo, lola. Sabi, lola. Yung si uncle. Char! Ang dami nyo. Uncle ng bata o may raceback. Sino to? Si Ninong-Ninang. Tayo muna pamasko. Palit para sa pamasko. Ikaw, Ikaw ba si Ninang? Okay, wala na. Huwag ka na. Wala. Hoy! Sino ka? Kapitbahay? Aray. Bakit ka? Yung kapitbahay ang lakas. Oh my God! Swerte ko naman. Sheesh. Bola! Oh my God! Nagulat ako. Sorry.
yung angka ng bata. Lagi. Tabi! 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 Ha? Oh. Isang diamond na lang. Makakagawa na tayo ng ano. Ayun! What? The heck? Oh my god, hulog ng langit. Ay, uy, dalawa. Oh, 3. 4. Swerte ko naman. Mahal ko na ulit si Minecraft. Taas. Oops! Andito na ako sa bahay ko. Ay, dito na ako sa tira. Mali. Dito na ako. Ay. Challenge yun ah.